Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gonna make that move. All I need. Hello guys, welcome back to my channel. You're watching Pollen's Vanity Crib, and again after a long time, yan, ngayon na ulit tayo nag-video, and itong video ko is all about my current purchases. Yan, so mag-haul tayo guys ng mga new makeups and new skincare na gusto kong i-share with you guys. So, yung iba kasi wala na siyang mga packaging, natapo ko na siya, natry ko na siya, yun, tsaka ko pa lang siya i-haul. Dahil bago siya at kahit nagamit ko na siya, gusto ko pa rin siyang i-share sa inyo. So that you'll know ano na ba yung mga bago kong naitatry. So without further ado, let's get on to the video. So, saan ba tayo muna magsisimula? Siguro dun muna tayo sa skincare. And for all you know, medyo matagal ko nang ginagamit yung skincare na ito. Siguro mga 2 months ago na. And talagang napatry ako ng bongga-mongga because of a good review. And syempre, no other than Anna Kai. Yan. So, may plan talaga akong gumawa ng video about Anna Kai Navy by it. And, kinukumpleto ko pa lang siya kasi yung ibang makeup and other stuff, hindi ko pa siya nabibili yun. So, gusto ko kasi full face. Yan. So, let's start on my skincare. So, mag-start na ako dito sa moisturizer na ginagamit ko or serum na very, very love na love ko din. And this is my second purchase. Ayan, guys. So, this is the Snody, guys. Yan. So, sa Snody Propolis Honey Ampule Light. So, yun, purchase ko na siya, guys. Ito yung isa pa. Sobrang mauubos ko na siya. Ayan. As you can see, konting-konti na lang siya. And every morning ko siya ginagamit sa face ko. And it really does moisturize my skin. And masarap yung okay yung feeling nung serum. Hindi siya malagkit. And na-absorb siya agad ng aking face. Yeah. So, second is, recently ko lang ito talaga na-purchase. And, ang dami na, bago ko siya bilhin kasi, medyo pricey lang siya. Nanood talaga ako ng madaming video reviews. And especially, ang tinutukan ko na reviews at madaming videos na pinanood ko is okay, Riza Kontawi. Yan. So, yun. So, alam niyo na kung ano yung sasabihin ko, guys. So, this is the Centellian 24 Madeca Cream. Yan. So, ito yun, guys. At meron pa siyang presyo. Ayan, nakalagay. 1,350. Actually, hindi na ako nakaabot sa Caris kasi lagi silang out of stock. And thankfully, may mga online shop talaga na very, very available sila. So, dun ako nagpunta dun sa mga online shop na available siya. Medyo pricey nga lang, pero yun, eh, kailangan ko siyang bilhin para matry siya. Eh, actually, nasa ilan na ba? Pang-fourth day ko na itong ginagamit to. So, what I did, ito na siya, nasa vanity ko na siya. Yan siya, 50 ml. Binili ko na yung malaki para tatagal siya sa akin ng matagal. Kasi nga, sayang naman yung pera. Pag kinonvert mo, diba, konti na lang, mas makakatipid ka sa malaki. Konti na lang idadagdag mo pa. So, yun. So, ginagamit ko siya as moisturizer, as na-share naman ni Riza or kung sino man yung mga nag-review na nito, eh, nakatry na nito. You'll use this as moisturizer for morning and night. So, una, naglalagay muna ako ng serum and then, ito yung sinusunod ko. Yan. So, next up is a serum again, guys. Yan. Tapos ko na yung serum, tas let's move dun sa sunblock. So, kung may serum ako sa umaga, may serum din ako sa gabi. So, ito yung serum ko sa gabi and kakatry ko lang din to kasabay nung Madeca Cream. So, it's a Snody Vitamin C 20 Pure Ampule. Yan. So, Vitamin C is very well known for brightening. Yun. Yung mga dark spots sa face natin. Yun. So, medyo sa gabi ko lang siya ginagamit kasi as you all know din, yung Vitamin C kasi medyo matapang din siya. So, bawal siya masyado mainitan kasi nga baka magka-burn yung face nyo. So, yun. So, gabi ko lang din siya ginagamit. And very, very happy din ako na gamitin to kasi parang talagang feeling ko nagbabright talaga yung face ko. And hindi siya, ano din gamitin. Na-absorb din siya agad ng face natin. So, I like it. Yan. So, meron din ako vitamin C kasi dito na The Ordinary. Share ko na to sa inyo dati. And okay din siya sa akin, guys. And kaso nga lang, medyo oily siya sa feeling. Medyo parang may grainy feeling siya. Yun. So, I think serum is much better than a cream. Yan. Yun. So, next, syempre, kung may mga skincare tayo, syempre, kailangan natin i-protect yung skin natin from the sun. And that's why, totoong-totoo, this is the Real Kill 9.9 sunscreen with makeup base 50+++. Alam niyo na kung bakit ko siya trinay. Syempre, kailangan, ano siya, ito full package. Kung magta-try ka na lang din ng mga new stuff, eh, di, try mo na lahat. Since, yun naman talaga yung magkakasama. Na na-discover ko. So, yun. So, ito siya. Eh, matagal ko na din siyang ginagamit. Kasabay nga siya ng mga first batch na nabili ko pa. Kung mararanaan niyo yung vlog ko, before this video yon, yun yung mga time na yun, na ginagamit ko na sila. And what I really like about this Real Kill 9.9 na sunscreen na to is, para lang siyang water-based, guys. Ang sarap-sarap niyang i-lather sa face niyo. And actually, napapadami nga ako ng gamit ito. Parang gusto ko lang siyang ilagay before I do my makeup. Yun. So, syempre, para kompletuhin na natin itong Anna Kai made me buy this thing na Snody. Syempre, hindi mawawala dyan yung ating Snody na cushion, na natural soft milk cushion. So, na-share ko na to sa recent vlog ko. And I really do like this. Minsan, kapag medyo pangmalakasan yung puntahan ko, ginagawa ko siyang makeup base. Yan. Pero kung ordinary lang, yung ibang everyday lang, isa na yung ginagamit kong makeup. Maganda dito, may SPF 50 na siya. So, double protectant sa sun. Pero hindi ganun yun. Kung ano yung in-apply mo ng last dun sa face mo, nasa unblock, yun yung mag-effect. Na parang mag-block dun sa Sundays. Yun. So, that's it. So, hindi siya double-double. Yan. So, maganda rin siya pang retouch kapag nasa outdoor ka para lang nare-replenish yung sunscreen sa face mo. Ayan. So, ano pa ba ang meron dito? Ayan. So, ito naman, nabili ko din pala ito dahil nakita ko rin ito sa post ni Anna Kai sa Instagram. Sabi ko, meron na palang hair freshener yung Vitress. So, yan. So, binili ko siya. Medyo hindi ko lang gusto yung amoy. Parang, hindi ko malaman kung amoy shampoo, amoy sabon. Yun. So, parang may coating shine siya. So, dahil manipis yung buko, mas nagdidikit-dikit yung hair ko. So, mas gusto ko pa rin yung fairy na, what do you call this? Na dry shampoo. Yun. So, mas gusto ko pa rin yung fairy na dry shampoo. Yun. Kasi mabango yun, tsaka hindi siya malagkit sa hair. So, yun. Yun lang yung take ko dito sa Vitress na hair freshener. Yan. Pero kung after dun moon kumain sa karindiga, pwede na rin to. Kasi mabango naman siya, pero hindi ko lang talaga bet yung amoy niya. So, let's move on sa mga makeup na bagong salta sa buhay ko. Siyempre, hindi mawawala. Unahin ko na muna yung pinagkaguluhan at pinilahan. Actually, pumila din ako for this, pero hindi ako bumili na first day, guys. Dahil, hindi carry ng powers ko. Napaka ang pila, sobra. Yan. So, I have this Sunnies Fluffmatte lipstick. Ayan, so, ang kinuha ko is the Major and the Hot Sauce. Yan. So, alam niyo na kung ano yung kulay ng mga to. Yung Major kasi, very gustong-gusto ko siya dahil pag in-apply mo siya sa lips, sobrang puti ng ngipin mo. And sobrang nakakalakas ng aura lang siya. So, kahit medyo hindi ka na mag-effort sa face mo, effortan mo lang yung Major. Bongga na siya. And yung Hot Sauce, gusto ko siya kasi parang wala pa akong masyadong base na parang orangey lip. Ganun. Move on naman sa Made in Korea. Actually, my friend went there sa Korea. And nagpabili lang ako ng 2 things lang. Yun. So, pinabili ko sa kanya is yung Laneige na 2-tone lip bar. This is yung milk blurring. Ito yung ginamit sa Korean novela na hindi ko na maalala kung sa Korean novela siya ginamit. So, parang may nagsabi lang sa akin. Tapos parang tinignan ko lang siya. Kasi meron din ako na 2-tone lip bar. Pero hindi yung milk blurring. Hindi ko alam kung ba't hindi ko ito napabili before dun sa isang friend ko pa. Yun. So, ito, ginagamit ko yung 2-tone lip bar every night. Yes, kasi parang may lip balm siya, diba? And every morning after ko maligo, ito yung parang niyaba kong lip balm. So, ito yung parang pag bago ako umalis sa kaganto ko. Tapos may baon akong lipstick. Kasi yun na yung all throughout the day. Yun, parang ginagamit ko siya na parang lip balm per se, parang ganun. Kasi hindi ako pwedeng mawalan nito. So, paubos na yung dalawa ko na to. Kasi medyo matagal na rin. Matagal ko na rin siya napabili, parang last year pa. Medyo mabilis lang. Hindi na siya mabilis maubos. Pero para sa akin, gusto ko pang mas matagal siya maubos. Yes, yun niya ba yun? Pero anyway, so kailangan meron ako nito kasi ito lang talaga yung nagpapa-aura sa akin sa gabi. Bago ako matulog, meron pa rin akong tint sa lips. So yun yung kung bakit gustong-gusto ko siya. Pag may pumunta ng Korea talaga, nagpapabili ako ng two-tone lip bar ng Laneige. Ayan. And second sa pinabili ko sa kanya is itong Take a Layer. Ayan. Wait, papakita ko pala sa inyo ito, itong lip bar. Yung ano lang pinakita ko yung box. Ayan. So, ito siya. Ayan siya, guys. Nakikita nyo ba? And ito yung color niya. And sobrang ganda nito, guys. Sige, swatch ko for you, guys. Ayan. So, parang may pagka pinkish, reddish. Super love ko talaga. Yan. Yan. And next naman, yun nga. Siyempre, nasa Korean na lang yung friend ko. But hindi ko pa lubos-lubos yan. So, ito naman yung pinabili ko na isa yung Take a Layer ng 3CE. Ito ay, guys, kasama to sa mga Anna Kai made me buy it. Kasi, while I was browsing and yung pinapanood ko yung video ni Tina Tries It. Yan. So, yun. So, nung napanood ko sa kanya, nakita ko lahat ng shade except for Primula. Wala siyang Primula dun sa video na ha. Correct me if I'm wrong, pero talagang wala akong nakita. So, no one time, nanonood lang ako ng parang IG story or live ni Anna Kai. Nakita ko na merong Primula. So, parang kasing wala akong mapili dun sa mga 3CE na collection na na-try ni Tina. So, sabi ko, ay, bakit ganun? Parang sobrang, meron ako lahat ng shade. So, sabi ko, gusto ko yung medyo wala akong katulad, wala pa ako sa collection na shade. Kung pipili mo na ng blush on or parang lip tint, ganun. So, nakita ko nga to kay Anna Kai. So, ito yung Primula, guys. Yan. So, nagpabili din ako sa friend ko. Yan yung gamit ko ngayon na blush on. Pero konti lang yung lagi ko. Yan. So, ito yung shade niya. As you know, guys. Maganda siya, guys. I love it kasi nagtatagal siya ng matagal. Then yun. So, nalagyan lang ako ng highlighter. And okay na ako in the day. And maganda din to kasi kung hanggang gabi ka magstay, parang baunin mo lang to. May lip balm ka na. Ito ni pala nilagay ko sa mata ko pero pinatungo ko siya ng something sa ibabaw. Parang yung Lorac na eyeshadow. So, as I was saying, maganda siya kasi kuwari nga, yun nga, mayroon ka ng day and night yung, ano mo, yung pabongga mo. Yan. So, pwede mo siya lang, dali na lang, ito na lang, guys. Kasi pwede siya sa eyes, pwede siya sa cheeks, and pwede siya lips. Yun. So, para hindi ka naman siya magbitbit ng mga kikay. Kasi ako, maliliit lang kasi yung mga bags ko, guys. So, as much as possible, hindi ka nagdadala ng madaming kikay. Eklobo, ganun. Yan, so ito yun. So, I think that ito na yung last na meron akong bago ngayon. Yan, na mga bago sa aking collection. Is, napanood ko ang video ni Tony. Yan, so hi Tony! Si Tony, very friendly yan sa Instagram. Very, very love ko din yan. One of the best lovable YouTuber na kilala ko. Actually, parang 5,000 pa lang siya. Talagang follow-follow ko na siya sa Instagram. And lagi siya nagre-reply sa mga followers niya. O, diba, ang dami ko sinabi about Tony. Yan. So, napanood ko yung kanya. Of course. Yung Colourette na swatch. Yan. So, guys, ito talaga yung pwede kong ma-recommend na very patok or pak na lip tint, cheek and lip tint na sobrang parang pwede mo na siya talagang i-level leverage sa mga tint na mga mamahalin, guys. Pero sobrang mura na ito. It's 249 pesos. Online and especially sa mga kiosk nila na makikita mo. Ako nagbili ko ito sa Trinoma. Kasi excited na excited ako dahil wala lang. Ganun ako. Excited ako lagi. Yan. So, nagpunta akong Trinoma and I'm praying na kasi lagi daw out of stock sa Beauty M&L. Yun. So, sabi ko, shit, baka naman mag-out of stock sa Three No More. And luckily, nung pumunta ako doon, nakastock lang nila. O, diba? May kwento pa ako. Yan. So, anyway, yung kwento ko is, yun nga nakita ko kay Tony Sia. So, ang favorite niya is si Andre. Tapos ako nakikita ng ganitong kulay ng lip tint. Pero lipstick madami. Yan. And wala pa ako nakikita ng ganitong kulay ng cheek tint. Yan. Pero guys, hindi ko to ginagap na cheek tint kasi parang hindi bagay sa akin. Kay Tony bagay eh. Pero sa akin hindi siya bagay talaga guys. Parang akong basta. Hindi siya bagay. Or hindi ko lang siya ma-appreciate. Or baka dapat lagyan ko ba siya ng bronzer? Or dapat pa pang summer siya? Dapat pa parang tan-tan ako? So, hindi ko talaga alam guys. Yan. So, ito yung Andre. So, ito yung favorite ko. And guys, pag suot-suot ko to, ang dami nakakapansin, dami nakaka-appreciate. And lagi na tinatanong kung anong kulay ng lipstick na meron ako. And sabi ko guys, 249 lang yun. So, I love this. And ito naman, ito ay yung favorite na favorite ko pang lip and cheek tint. Fresh-freshan ka lang, guys. Parang aura ka pa lang. Fresh na fresh tong si Nia. Yan, si Nia. Yan, para siyang... Wait lang, isa-swatch ko pala si Andre. So, ito ang swatch ni Andre, guys. Yan. So, ito pala ay matte si Andre. And, di ba, ang ganda ng kulay niya. Parang ano siya, brown na orangey. And pag natuyo siya guys, sa lips mo, it's matte. Ayan. So ito namang isa is yung fresh variant nila, yung Nia. Ito sobrang gustong-gusto ko din kasi parang peach lang siya. And sobrang favorite ko yung peach. Pag nakita nyo nga yung collection ko na ano, puro peach. Ayan. So I'm planning to do a lip tint collection and... describe sa inyo isa-isa yung lip tint so that you'll know kung gusto niyo naman mag-invest for the lip tints. Ako kasi talagang mas madaming lip tints ko versus yung lipstick ko. Dati kasi marami akong lipstick which is yung mga color pop pero hindi ko na sila ma-appreciate niyo kasi very much siya. Anyway, going back. So, ito siya. Both are oil-based pero guys, after naman matutuyo siya sa lips niyo and magmamatch siya, magtitint siya. That's why I really love. Yun. Wala akong pahawal guys, nakalimutan ko palang i-share din sa inyo kasi nagagamit ko na. So yung box na yun natira, itong mga Eco Bar, shampoo bar and conditioner bar, yan. So ito yung ginagamit ko na shampoo and conditioner, very love this guys kasi matipid siya, plus very convenient, wala nang masyadong bottle sa CR. Eh, yun, yung sabi ko lang ito, sobrang bango. Huwag lang kayo mag-expect talaga ng parang talagang conditioner na nasa tube na pag after mo maligo, sobrang lambot ng hair mo. You really have to work hard on combing. Medyo ano lang kasi siya, kasi siguro soap siya and what not. So, medyo hindi naman siya struggle is real, pero after naman siya makomb, yun, okay na naman yung hair mo. Tsaka baksak naman siya, hindi naman siya yung parang frizzy and all. Or baka sa akin lang yun kasi hindi naman ako frizzy hair. Ayan. And lastly, nakita ko pa yung last na na-purchase ko na ginagamit ko na din guys is itong Fresh Skin Lab na bili ko to sa SM Dep Store. Ayan, Milk White Glutathione Body Lotion. For 80 ml, parang 200 pesos na siya. Not bad, very sulit, super affordable. And hindi siya malagkit and konti lang goes a long way. Matipid siya. So, I guess wala na ako nakalimutan para i-share sa inyo yung mga newly purchased ko. So, parang mini haul. Eklabo itong nagawa ko. Yan. So, guys, if you want to see pa more of this, I will be trying my best na talagang maging regular to upload, guys. So, pagpasensyahan nyo na ako that I really try my best to make it up to you guys and para naman meron kayong mga bago makita sa channel ko and hindi na kayo mabored kasi nga ang tagal ko talaga mag-upload guys and usually I really update on Twitter, minsan din sa Instagram pero more on the Instagram story kasi ayoko mag-flood ng Instagram pinupost ko lang sa Instagram yung mga very important part of my life na kailangan kong i-post siya and permanently lang din siya nakikita pero more on IG story guys, yan, and Twitter, yan. So, usap tayo sa Twitter if you like, guys. So, I can be one text away or one message away. Like that. So, konting-konti na lang at ma-achieve na natin 1,000 subscribers after a long a long journey. Yan, yun yung inaano ko na long journey. Pero, syempre, meron din naman part na medyo may kasalanan din ako doon dahil ang sipag ko. Yan. Pero, yun nga. So, again, when I reach 1,000, as I promised, from the very start of this channel, eh, syempre, magpapag-giveaway tayo ng 1,000 subscribers giveaway. So, stay tuned, guys. And hopefully, before this year end, ma-achieve na natin yung 1,000 subscribers. Yeah. So anyway, guys, if you like this video, just give me some loving by liking this. And syempre, don't forget to subscribe if you haven't already. And just leave your comment down below the comment section below. Yeah. So I'll see you on the next video, guys. Bye. Yan yung ASMR. Gusto ko din i-try yan. Bye!